I wonder what it is. Nakuha ba? Paano?
daan. Ayaw na kayo ka. Yo, hapit na ko na rin ng Prado. Hapit to pita to Kalit. No.
I was slowing down, ikalit na siya stop brake, abi na ko free flowing ang traffic yan. I need to switch my KMPL. Para 19 kilometers. What the fuck is this lane? Triple lane, benda ni. Ha? Inuha? Kaya. Hindi natin nakurbada eh. Ha? I can't understand you, bay. Oh, but no! Oh, nanggay! Nanggay ka ba ito sa what? It's echoing ba? Akong exhaust. Kaizen na kay Japanese. Oh, hot punch. Oh my god. Buset. Parang my balls.